Good morning, sir. I am Fraxidez Solon from STEM 11 Engineers. And today, we were asked to solve this problem. So, in this problem, we were asked to find the length of confidence interval and the number of samples needed. But before we solve anything, we need to identify the given. So, our confidence level is 95%. Our margin of error or E is 0.5 and our standard deviation is 3.5. So, ang unahin po natin isolve ay ang ating sample size na kailangan. And to do that, we need to find the value of A. So, ang gagawin natin dito ay yung 95% ay itatransform natin siya into decimal. And ima-minus natin siya sa 1. So, 1 minus 0.95 is equal to 0.05. At meron na tayong value ng A. Ngayon na meron na tayong value ng A, ang kukunin naman na nating value ay yung value ng A over 2. So, para magawa iyon, ang kailangan mong gawin ay yung value ng A natin ay i-divide mo lang sa 2. So, A over 2. So, ang A natin ay 0.05. I-divide mo lang siya sa 2. At kapag na-divide mo siya, ang kalalabasan niya ay 0.475. And using the area under the standard normal value, hahanapin natin ang value ng ating A over 2 sa ating standard normal curve table. At kapag hinanap mo siya sa ating table, ang kanyang value ay 1.96. So, ngayon na alam na natin ang value ng ating Z, A over 2, magpro-proceed na tayo sa ating formula which is N is equal to Z, A divided by 2, which is itong 1.96, then times mo sa standard deviation over letter E or margin of error and quantity of 2. So ngayon, isa-substitute lang lahat natin. So N is equal to, ang value ng ating A ay Z A over 2 is 1.96. Then ang standard deviation naman natin ay, let's go back here, 3.5 over margin of error natin ay 0.5. At erase natin sa 2. So, kapag pinag-times natin itong 1.96 times 3, ang kalalabasan niya ay 6.86 over 0.5, which is our margin of error, and raise it mo sa 2. So, ngayon, ang susunod natin gagawin, i-divide natin itong 6.86 sa 0.5. So, kapag napag-divide mo na yan, ang kalalabasan niyan ay 13.72. I-raise natin sa 2. So, ngayon na napag-divide na natin yung loob, i-raise naman natin yung nakuha nating sagot sa 2. At kapag ni-raise natin yan, ang makukuha natin ay 188 samples. So, ang kailangan nating sample ay 188. Now that we finally got the value of our sample needed, we're going to solve for the length of confidence level. So, same procedure lang din siya sa sample size. Ang una natin gagawin ay hanapin natin yung value ng ating A. At
ita-transform natin itong 95% into decimal. So, and ima-minus natin siya sa 1. So, 1 minus 0.95. At kapag minus mo na yan, ang kalalabasan ay 0.05. At meron na tayong value ng A. The next thing we need to do is to divide it by 2. So, A over 2. So, ang A natin ay 0.05 over 2. At kapag napag-divide nyo na yan, ang kalalabasan ay 0.025. And after that, ang value ng ating A over 2 ay ima-minus natin sa 0.500. So, 0.500 minus 0.025. Ang sagot niyan ay 0.475. So, using the standard normal curve table, hahanapin natin itong value na to doon. So, kapag nahanap niyo na, ang value niyan doon ay 1.96. And after mahanap natin yung value ng ating ZA over 2, ay magpro-proceed na tayo sa ating formula ng ating confidence level. So, LCI is equal to 2. Z, pwedeng T or Z yan nakasulat dyan. So, Z A over 2 times S, which is our standard deviation, and over square root of N. So, isa-substitute lang natin lahat. So, 2 times our ZA over 2, which is 1.96 times our standard deviation. Ang ating standard deviation ay 3.5. So, 3.5. And at ang ating sample size ay 188. So, i-squared natin yung 188. So, ang next step ay ipag-times lahat ng nasa taas. So, 2 times 1.96 times 3.5. At ang kalalabasan nun ay 13.72 over itong square root ng 188. So, the next thing we need to do is to divide 13.72 sa square root ng ating 188. At kapag nasolve na natin yan, ang kalalabasan ng ating LCI ay 1. At ito na ang ating final answer.